guys! Welcome to my vlog! Today, our recipe is adobong pusit. Alright? Ito na yung pusit. Okay? Na-slice ko, nahiwa ko na po. And then, yung bawang. Tsaka yung sibuyas. Luya. Yung espada. Bell pepper. And lastly, spring onions. Okay? And then, napakita ko yung mga seasoning. Nilagay ko ng tuyo, paminta, vinegar, tsaka nasa sa inyo kung lalagyan nyo ng Ajinomoto. Alright? And then, ito yung mantika. Maglalagay na po tayo ng mantika. Konting mantika dito. Ito yung bawang, yung sibuyas, tapos, hintayin na natin mag-brown ng konti. Luya. Super. Halo-haloin natin ng konti. Ilagay na yung ito. Pusit. Lalagay natin ito na ating pusit. Ayan. Ilagay natin. Lalagyan na po natin ng tuyo. Kunti lang. Saka, kunti na suka. And then, paminta. Ground pepper. Ayan. Yung konting Ajinomoto. Ayan, konting-konti lang. Tapos, halo-haloin. Ayan, check lang natin. Ayan, nagtutubig. Ganito talaga yung mga pusit. Nagtutubig. Okay, dihayaan mo natin yung another minutes. Yan, ito na po. Tingnan nyo. Luto na siya. So, wala na siyang tubig. Ngayon, lagay na natin yung sili. Para mawala yung amoy. And then, yung leftover, yung natira na bell pepper, lagay na natin. Para mag-kulay siya. Yan. And I think it's ready to serve. Okay, luto na. Ano yung finished product natin. Bigat. Ayan. At saka, lagyan ng spring onions. Okay guys, tikiman na! At of course, ako yung unang titikim sa luto ko. Alright? Ito, malambot. Masarap, ang lambot. Thank you guys. Thank you for watching. I hope you enjoy it.